Magandang araw, narito ang preview natin ng Awei Car Charger 3-socket with 2 USB ports. Nabili natin ito online around 200 pesos. Sabi dun sa manual, it can provide power up to 120 watts. So yung tatlong socket, pwedeng simultaneous use para sa charger ng phone saka sa dashcam. Ang claim ng manufacturer, which is yung Awei, meron daw tong safety protection, over voltage, saka over current safe protection para dun sa mga devices ninyo. Gawa daw to sa ABS type ng plastic, which is durable and fire retardant. So nung sinaksak natin, meron siyang LED indicator kada isang socket. So malalaman mo kung naka-on yung socket na yun. Then tinry din natin isaksak yung para sa dashcam at yan, nag-work naman siya. This is Tech Manila Digital Broadcasting Network. Subscribe now.